Bakit kutsara na hindi kilala ang totoong matanggang Kusing putik ng gatas na nasa kahon at kahit na hindi pasto sa lamesa ay may hamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay tumuring matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakatao'y pinag-agawan. Kaya naman hindi niya ako pinagkakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Sa bulsa palibot ko sa lighter kay ako nang andamon. Abang kong lamisa sa area huwag makitugaw mas kailangan o pag binuang walay makinalaw. Bakit kung ako'y maglagot at isod na kong makatok. Katalagura na imong kaisog ayaw sige hinambog pag binulay ug. Katalagura na imong kaisog ayaw sige hinambog pag binulay ug. Katalagura na imong kaisog ayaw sige hinambog pag binulay ug. Ayaw sige hinambog pabinulay.